Hello mga peeps, and welcome back to my channel. Ayun mga peeps, ginawa ko itong video dahil sa request ng isang nag-comment. Ito po yung name niya. Remember, ito po ay discussion about sa owl eye sa ating sniper. Hindi masyado sa installation para magka-idea yung mga nagbabalak na bumili ng owl eye para sa sniper. Actually, madali ikabit yun, kaya lang when it comes to wirings, masela na kasi yun. Dapat eksperto na yung gagawa doon kasi kailangan din natin yung right, yung tamang tools para quality yung pagkaka-install dun sa motor natin. Hindi basta-basta yung owl eye. Gets? Magkano ba yung ginastos ko? Okay. Total na nagastos ko doon is halos 3,000 pesos. Kasi yung presyo ng owl eye is 2,200 pesos. Yung labor niya is 300 pesos. Para sa mekaniko yun. Tsaka 250 sa 250 ato yung Mody 5 3-way switch Tsaka yung iba, yung extra, kasi that time pinapabili ako ng mekaniko ng extra na wire. Ipapakita ko mamaya sa vid. Tsaka extra na tornilyo. We have two brands actually for the owl eye. We have the Mody 5 and we have the Movista. Meron silang apat na kulay, mostly red, white, blue, tsaka yellow. Sila talaga yung brand na sad yung ala sa sniper kasi yung front panel dapat magkakatugma dun sa harap ng motor. Magkaiba kasi yung bumbilya nun hindi na tulad ng stock. Ipapakita ko yun mamaya. Both brands are good anyway. Wala namang problema sa kanila. Yung problema lang is may mga kulay kasi na bawal na talagang hinuhuli. Ano kaya yun? Yellow tsaka yellow tsaka amber white. Pwede yun. Pero mas safe na bilhan mo na lang ng sariling switch tulad ng 3-way switch na lang. Yung iba kasi may switch sila pero sa ibang parte ng motor. Mas maganda yung banda dito, yung handlebar, para madali mo ma-reach yung switch. Okay, so now ipapakita ko yung pagbaklas at yung actual na footage kung paano na ikabit yung owl eye. Kasi dati nang naikabit ipapakita ko kung saan ikinokonekta yung wirings kasi yun yung importante, yung wirings. Okay guys, let's proceed. Ano ko? Shout out po muna tayo. Big shout out pala kay Sir PhMotorThread. Salamat sa iyo Lodi kasi dahil sa vid mo na yun, natutunan po kung paano magbakla. Gago! Paano magbaklas ng front panel sa may banda harap ng sniper 150 natin. Okay, I don't know what to say about this one. I have never seen anything like this before in my entire life. At syempre si kasi siya po yung pasimuno ng kalokohang ito. So, Geloholic TV, kumusta? Wag lang sobrahan sa pagiging alcoholic, sir. Code Rider PH. Meron siyang GSX R150 na motor.
Mangyan Talks, musta? Isa yung pinapanood ko about sa mga action cams kasi balak ko talagang kukuha doon. Moto Gultz, Moto Gultz, Ride Safe Sir, and Rodg Moto. At sa mga di ko para shout out, bawi na lang ako sa next na vid, ha? Wow! Wow! Ito pala guys yung stock na switch niya. Yan po. Hindi ko alam yung presyo na ito pero pakitype na lang sa comment section kung magkano sa ganito. Stop.
may checkpoint nung kaninang umaga. LTO pa yun. Pero hindi naman sinita. Wow! Kasi nga, may 3-way switch ako, kaya pinatay ko na lang. Kasi pag may checkpoint, malalaman mo kasi maraming nakaparada sa gilid, diba? Blue, water na LED. Pwede naman isalpak. 450 ata yun eh. Baka may time na magpapasalpak ako ng blue water. And the reason for that is wala naman kasing masyadong street light eh. Diba? Kaya tayo na lang mag-a-adjust. Oh man. Nahabol pala. Handrider. Salamat sa tips content sa channel mo. Nabuhay pa kayo.